Good morning! Ngayon kasama ko ang aking apo. Hindi kami makapag-ride dahil malakas ang ulan. Ayun o, ulan. Oh, ulan. Ulan. Oh, picture muna, picture. Yun. Sabay. Yun. Oh, well, ngayon tuloy natin ating pagbablog. Hindi ako makapadyak dahil alaga ko ang aking apo. Yan, narito kami sa taas ngayon. Balik tayo guys. Binaba ko muna yung apo ko kasi may pag-uusapan tayo tungkol sa mga bike na ginagamit ko kapag pumapadyak kami. Ito yung dalawang bike na gamit ko. Ayan, nasa inyong screen. Ayan. Yung Mountain Peak na 27.5 at yung 29er na Silverback. Pag-uusapan natin kung ano ba ang difference nila, kung mas magaling ba sa ahon yung 29er o yung 27.5 na mas mabilis ba lalo na kapag rektahan. Well, pag-uusapan natin yan. Konting ano na lang, subscribe lang kayo sa channel ko, Dindo Agoncillo, Dindos Padyak. Well, ito nga palang Mountain Peak, di ako nang gamitin kasi yung madalas na ginagamit ko na ngayon is yung 29er. Yung Mountain Peak, 27.5 ang size niya, mas maganda yan sa ahonan. Mas maliit yung gulong niya at mas kayang-kaya niya, hindi siya hirap umahon. Kasi dahil nga sa naka-group set na siya, yung group set niya is Jore na naka 10 speed, meron kasi siyang 26 speed na, sa crank na kayang-kayang ahunin kahit na matataas na lugar. Well guys, unahin natin itong Mountain Peak Evolution 27.5. Yan, makikita nyo. Parang siyang carbon pero alloy lang yan, mga guys. Ngayon, Evolution frame. Ang size niya is medium. Yan, medium frame. Naka Epixon fork. 100mm to 120mm travel. Maganda kasi yung Epixon, matibay. Tapos, ang wheels niya is Continental Race King. Ang size niya is 27.5 by 2.2. Then, ang rim niya is DT Swiss. Legit yan. Ang hubs niya, Cruiser. And then, naka-Icetec rotor. At ang kanyang handlebar is Control-Tec 1. 9 degrees back sweep. Control-Tec 1. Naka-cut eye padron. Then, Jore. At ang kanyang handle grip ay ESI. Handle grip. Yan. Masarap sa kamay yan, medyo malambot at hindi siya masakit kapag ginagamit, lalo na kapag nadadaan ka sa mga lubak. Very comfort siya. Then naka Labisi negative stem, negative 20. Then ikot naman tayo dito sa kanyang cogs. 10 speed Jore group set na nakatubay siya. Yan. Then naka-crease na rin siya. At very smooth yan. Kasi yung binili ko yan, group set talaga yan ng Jore. Hindi siya by individual. Kaya very smooth siyang gamitin. Okay? Yan. Yan ang ginagamit ko kapag lalo na kapag matinding ahunan. Yan ang pinang-aakit ko kasi masarap siyang gamitin. Hindi ako nahihirapan gumamit kapag sinasakyan ko siya. Ayan. Okay? Well guys, ito naman yung 29er na madalas ko nang ginagamit ngayon. Maganda rin siya sa rektahan at kaya-kaya na rin umahon yan dahil naka 11 speed na siya tapos 32 yung crank niya. Is smooth kapag umaahon ka, hindi ka hirap. Ayan siya mga kapadyak. Silverback frame. Legit yan bro. Yan. Ang size niya is small.
Small lang siya. Kasi maliit lang ako eh. Yan, silverback. Legit. Then, pagdating sa kanyang fork, Epicson fork, as usual, magandang gamitin, 120mm hanggang 100mm travel. Then, yung hub niya, user, na cone type, very rare ang purple, kaya maganda. And then, pagdating sa kanyang rim, WTB wide rim na tubeless, pero hindi ako naka-tubeless, magastos eh. Tapos pagdating sa kanyang tire, Maxxis, ikot tayo ha, Maxxis Icon, yan, Maxxis Icon 29 by 2.2, fast roller yan, fast roller, mabilis lalo na sa rektahan. Then akit tayo, dito tayo sa kanyang handlebar sector, naka back sweep din siya na 9 degrees. Then handle grip niya is Punch by Rock Brothers, Diore na brake set, at ang kanya namang shifter is SLX. Then pagdating dito sa kanyang stem is Labisi negative 25 na Labisi. Then sa kanyang seat post, Enve na carbon yan. Then sa kanyang cogs, 11 speed na Diore rin syempre, at ang kanyang RDI SLX na long cage. Then mapunta tayo sa kanyang crank, naka 1x siya na deck ass, 32 teeth, masarap gamitin niya lalo na pag umaahon ka, smooth. Then syempre naka cleats para stable yung kanyang mga paa, aking mga paa. Yan. Kitang-kita niya. Kompleto na yan ha. Yan ang ginagamit ko sa long ride. Ang aking silverback 29er mountain bike. Okay? So, ayan sila guys. Yan yung silverback 29er at yung Mountain Peak Evo na 27.5. Yan yung mga bike na ini-introduce ko sa inyo. Yan ang palagi kong ginagamit kapag nagra-ride kami. Well guys, yan, napakilala ko na sa inyo, naipakita ko na sa inyo yung samit-saring bike na ginagamit ko sa pagpadyak. Well, next Sunday, saan kaya tayo magra-ride yan, mga kapadyak o mga kapot-pot o mga kabike? Mas gusto ko siguro sa ahon muna tayo. Kasi pag long ride kasi, medyo maulan pa at baka abutin tayo ng ulan sa daan at magkaroon pa ng problema o magkaroon pa ng disgrasya. So, hanggang sa muli, subscribe lang kayo sa YouTube channel ko, Dindo Agoncillo or Dindong Padyak. Hanggang sa muli, bye and God bless. See you mga kapadyak, kapot-pot, kabikers. Bye!